Hey guys, it's me again, Kathy, Ilocana, Ilongga, Bisaya Gal. Welcome back to my channel, and for today's video, tayo po ay gagalaan naman. Ipapasyal ko na naman kayo virtually kung saan man tayo mapadpad ngayong araw because we don't really have a definite plan kung saan kami pupunta, but we'll definitely gonna do some gala and yun. So, tingnan natin where the wheel is gonna take us, so stay tuned. So, kain muna tayo sa Jollibee. Ayan, bagong bukas to dito sa Eastern. I think this is the third or fourth branch dito sa Las Vegas. So, marami kasi mga Pinoy dito. Kaya, it's a must for us to have Jollibee. Pasok po kayo sa Jollibee. Sabi ko, ano? Tay. Ay, tay. Order mo pero nay ang binigay. Rice. Ah. Ay. Saan ba? Diyan na. Yung step. And guys, we're done having our lunch. Pero naumay ako. Maano ako guys, maumayin ako. And guys, sa Maverick Bullhead, right? Oh, pa-shoutout si ate. Gosh, hello. Sino gusto mo i-shoutout ate? Ayaw na lang. Ayaw na lang. Taga Cebu? Oo. Taga Cebu, Bisaya. Opo. Ayan. Ang pangalan mo? Sabihin mo ang pangalan mo. Ayaw, marikat na to. Maulaw si ate. Shy type pa si ate. Yeah, Maverick here at Bullhead City, Arizona. Ayan. So, napadpad kami dito and she found out na we're Filipinos. Eh. Ayan. Ayan. Yeah, so we just left Maverick. It's one of the common gas stations here. And not just in Arizona, but they're pretty much all over. Different state, merong Maverick.
Yun. Doon kapag nakipag-shoutout si ate Cebuana, Bisaya. Ayun. So, let's go to... Ang ending namin is Laughlin. Tapos, ikot na naman pabalik ng Las Vegas. Alright, so we are here at Harrahs Hotel and Casino here in Laughlin, Nevada. And ano lang tayo, sightseeing. So, that habang hagdan tong bababain natin at aakyatin mamaya. So, kung nanood kayo sa previous vlog ko na pumunta kami dito, ito yung hotel na akala namin malalakad namin from the other side papunta dito, pero may gap pala siya, tsaka hindi pwedeng diretso makakapunta. So nasa likod na yata kami, mga ano na to, mga hotel rooms. Ang hinahanap namin is yung port para makasakay kami dun sa water taxi. Ang plano sana namin pumunta ng Harrahs, kaso yung Harrahs andun. So hindi na namin alam kung ano tong nilalakad namin. Pero siguro kasi parang pababa, baka may isang port doon. Dito na naman tayo sa yung parang water taxi nila. And that's Harrahs Beach. And then dito naman sa kabilang side, yung pool area nila, swimming pool area. But since hindi tayo guest dito, hindi tayo pwede pumasok dyan. So hanggang tingin-tingin lang tayo.
That's it. Ganun lang. Lakad-lakad, picture-picture, and then uwi na. So, first time kami nakapunta dito kasi every time na pumupunta kami dito sa Laughlin, doon kami nagpa-park at pumapasok sa Golden Nugget. Kasi maganda doon, may parang sentro sila na pwede ka mag-picture-picture, mga ganon. So dito, tinry namin just to see what's inside, but it's a very old hotel and wala masyadong activities, wala masyadong pwedeng pagpicturan. So, unless talagang nagpa-book ka dito ng hotel, then maybe mas may enjoy mo kasi may access ka dun sa pool area, sa beach area, ganon. Pero kung pumunta ka lang dito para maglakad-lakad, magsa-sightseeing, hindi mo masyadong may enjoy na maglakad-lakad. There's really not that much in this hotel. Tsaka dahil may kalumaan na rin yung hotel, medyo parang clustered sa loob. At the same time, yung amoy ng sigarilyo hindi masyadong appealing sa amin. So, ayun. Yun ang aming little adventure here at Harrahs Hotel and Casino. Update lang po tungkol sa namin, dalawang flower boxes. So, yung nilagay namin dito sa may side ng bago mag front door, tinanggal namin kasi yung initial na ginawa namin, hindi namin siya nilagyan ng butas sa ilalim kasi ayaw namin mag-stain yung semento ng watermark. Pero it cost us the flowers kasi nga dilig kami ng dilig, kumbaga nalunod yung ugat sa loob. Kaya ito na ngayon, lipat namin dyan. Binutasan niya para mag-drain na yung mga tubig na nandyan na nag-retain. And kanina umaga nga sobrang daming tubig, but as you can see, medyo nawalan kami ng ilang bulaklak dyan, ilang tanim, lalo na yung yellow dito na na. Ayan, so hopefully yung iba is masave pa namin, but yung dito naman is okay lang sila, natural lang na natutuyo, hindi naman namamatay, natutuyo lang yung bulaklak. Ayan, so natabunan si Melly, ayun yung gumamela namin na anuhan na block na nito, pero okay lang. Plano namin is maglalagay ng isa pa, di ba, Beb? Maglalagay pa ng isang gumamela. Sana maglagay pa doon para may partner si Melly. Pero parang nagiging crowded na rin siya, tingnan dito. But we'll see. Kasi ito yung parang tulad nito, nakikita ninyo, mainit. Doon na yung medyo silong. So yung survival rate ng tanim natin doon is higher than yung nandito talaga sa front. Ayan. So yun, mainit, mahangin, kaya eto din pala, so, sa side naman na to, ayan, may namumulaklak, ayun, dalawang magkaibang kulay. Tapos ito naman, hindi ito yung original na tanim dito, namatay, ano siya, nilagay dyan, na tinanim nung
pinakaunang tanim dito, hindi nakasurvive. Kaya pinalitan namin ito. I'll let you know, ipapakita ko sa inyo pag nag-start na yung mamulaklak. Ayan. But nakasurvive siya ng isang summer yata, isang winter. So, it means maganda na yung ano niya dyan. Maganda na yung location niya dyan. So, ayun. Tapos, saan pa ba yung isang halaman namin dito? Ayun, ito, pakita ko rin. So, ito. Ano ko siya? Mas matangkad na sa akin. Nung next day yata, hindi pa ito ganito kataas. So, ano siya? Kapamilya na parang cactus. Nakasurvive siya. Ito, bagong tanim lang din namin to. Namatay kasi yung nandito. And, yun din doon. Dati gumamela ang nilagay namin dyan. Hindi din siya nakasurvive kasi mainit masyado dito. Plus at the same time siguro nagre-reflect dito. Kaya namatay. Pero ito, kita nyo naman, bagong dahon. So, okay siya. Nahiyang siya dyan. Ngayon, doon naman tayo sa likod. Tingnan natin yung status ng mga tanong natin. Hi, Marley! Ayan. So, yung lemon tree natin, wala pa siyang bunga. Tsaka nakikita nyo, natutuyo yung dahon niya kasi nga, mainit tong wall. So, okay pa naman, buhay pa naman siya, pero talagang hirap lang siya talagang mamunga at saka mamulaklak. And then, we have the green apple. Ito, tubo lang ng tubo, hindi naman masyadong namumunga. So, hindi namin alam paano yung gagawin para mamunga. Actually, last year, nagkaroon siya ng 2, 3 na bunga, pero ganito lang siya kaliit. Hindi na siya lumaki talaga. Tapos na mamatay. So, ayan, malago pero walang bunga. Ayun. Ito naman, palinggit-linggit, pero hitik na hitik sa bunga. Ayan, nagsiyukuan na yung mga sanga kasi ang bigat nung bunga. Ayan. So, pati ito. Ayan, marami yan. Ito guys, marami yan. Mabigat na. Mabigat na yung ano niya. Kailangan na ng support talaga. Ayan. Tapos, from the other lemon tree, kumuha kami ng sanga niya. And then, pinatubo muna namin sa paso. And then, transfer namin dito. Dati, persimmon ang nandito. Pero, ganun din, hindi din nakasurvive. Kaya, ayan. Tsaka ito naman, ano lang po ito, nangapit bahay. Suma kami lang, bakod lang yan. Kasi, kung titingnan ninyo, yung puno niya, nandun sa kalsada. Kung ano lang yan dito, sumampa lang yan dito. Kaya, parang naging dekorasyon na rin sa amin. Ayan. So, may bulaklak kami na galing dyan. Sa puno na hindi naman sa amin. Ayun. Ang problema lang dyan, kapag tuyuan na yung mga dahon, yung lilinisin naman natin dito sa likod, napakarami. And then, ito yung katulad ng pinakita ko sa labas na 2 magkaibang kulay. Yan. So, isang mahabang sanga, tapos puro bulaklak. And then, meron din kami dito. Yan. Kaiba yung kulay niya. Tapos ito, yan, mataas na. And then, meron pang iba na pa lang siya, pa-bloom pa lang. And then, we have another one. Yan. So, kung sana sabay-sabay silang mamulaklak, maganda sana tingnan. But, hindi sabay yung pagtubo nila kasi. Kaya, ayun. So, yun ang update natin sa ating mga tanim. And, buong araw na gumala. Pero ilang oras din na nasa kotse. Sakit na yung katawan, sakit yung likod. So, it's time to take a rest. And thank you so much for watching this video. I hope you guys enjoy. Naipasyal ko na naman kayo kahit papano, virtually. And please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bago kong uploads na mga vlogs. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Always saying,
Don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching and until the next vlog. Bye!